Nagpadala na rin ako ng mga tao dun sa resort para magpanggap bilang guest at magmanman. May balita, meron kayong gun smuggling at leader din daw kayo ng sindikato. Lumayas na kayo dito! Ano ba ginagawa niyo dyan? How much do you know about Soraya? Saan siya galing before siya naging investor ng resort? Well, aside from being an investor, very little. Nag-request ako sa crime lab na mag-re-examine ng murder weapon. Kailangan kong makumbinsi mo ang mga shareholders na ibenta nila ang mga shares nila sa akin. And for that, I have something for you. Ay, Beshi. Saan ka na ba? Mimiss na kita eh. Yes! Yes! Ano? Yes! Nakakaloka ka naman, nakakagulat ka naman, Babe. Ano ba yun? Babe, tingnan mo to. Ano to mabuti, Babe? Mukhang legit, di ba? Oo. Hindi pa yan. Tingnan mo. Gumamit lang naman ako ng video editing software para ma-enhance yung video, para ma-increase ko yung resolution, para mas luminaw. Oh my God. Babe, ito Galing, yung kailangan natin para matulungan si Beshi, di ba? Oh my God! Ang galing-galing mo, Babe. Ang galing! I'll see what I can do, Madam Soraya. Will that be all? Yes, thank you. Okay, I have to go. Tita, why is it so important to you na maging member tayo ng board? Dahil pag na-elect na tayo sa board of directors, it will be easier for me to convince them na gawin akong CEO kapalit ni William. At kapag nangyari yun, I am going to strip Matthew and Drew of all their rights. Nang sa ganun, hindi na nila kayang tulungan si Marikit. I like how you think, Tita. Because it all boils down sa panggigipit natin kay Ikit. I know. At kapag wala ng kapangyarihan si Marikit, tuluyan na natin siyang magpapakulong. Malu, Kaloy, pasensya na ha. Pasensya na kung hindi ko masabi kung nasaan ako, tsaka kung bibihira lang akong makatawag sa inyo. Alam nyo naman kasi secret lang talaga to eh. Para din naman kasi sa inyo to, para safe kayo, para hindi kayo madamay. Ano ka ba, Beshi? Huwag ka na mag-sorry. Okay lang naman sa amin ni Bobby kahit miss na miss ka na namin kasi naiintindihan ka namin, okay? Tama. At saka tumawag lang kami, Ikit, kasi may good news kami. Huwag niyo sabihin kakasal kayo. Aba, antayin niyo mo naman muna ako. Ang OA nito, walang kasal na magaganap, okay? Dito muna tayo. Ay, Ikit, tingnan mo, may sinend ako sa email mo. Check mo dali. Ano? Ikit, tignan mo yung orasan. Di ba, Ikit, sabi sa report na pinatay daw si Sir William sa pagitan ng alas 5 hanggang alas 6 ng gabi? Edited yun, Ikit. Binago yung timestamp sa footage para sabihin na 5:30 ka dumating. So, ibig sabihin, hindi credible yung footage na ginamit na ebidensya laban sa akin. May magagamit na akong depensa dun sa kaso ko. Pagtatanggol ko na yung sarili ko. Soraya, what's all this? And when is it supposed to happen? That's actually scheduled for next month. Sorry, pero hindi ko na kayo inabala.
I know you're so busy with the investigation on William's death at sa paghahanap ng mami nyo. To the point that you've neglected your duties as general manager here. Neglected? I've never neglected my duties, even with everything going on. I don't take this resort for granted. I know how much it meant to my father. Never neglected. Well, I know that even during your father's time, some of the board of directors weren't happy with your management style. I'm sorry sa nangyari sa dad mo, Matthew. But I think it's a blessing in disguise na nawala na si William sa resort. Dahil nagkaroon ng board opportunity para palitan ng leadership ng company. So anong sinasabi mo? Ha? Masaya pa kayo na namatay si Dad? You have no right to disrespect his name like that. Our dad built this place. Kaya wala kang karapatan na insultuhin ang legacy at memory niya. It's all right, Drew. Let's not stoop down to their level. Let's go. Napakayabang. Eh kaya lang naman siya na-appoint na general manager dahil anak siya ni William. Baka nga dapat ang tawag sa kanya, COO. Child of the owner. Hey, if you have something to say it to my face. Totoo naman ang sinasabi ko. Katulad ka rin ng tatay mo. Pareho kayong walang binatbat. In fairness sa kaibigan mo, Ikit, ha? Good job siya. Malaking tulong yan para mas lumakas ang ipafile nating motion to recall warrant at para mapawalang bisa yung mga kaso laban sa'yo. Eh, Miss May, sapat na po ba tayong ebidensya para po kampihan tayo ng judge? Ano ka ba? May isa pa tayong bala. Nakalimutan mo na ba? Inutusan ko si Bogs na magmatsyag doon sa resort at maghanap ng witness para mapatunayan na inosente ka. Good news. May nahanap na sila. Oh? Sino po? Miss May, nandito na po si Blessy. Good morning po. Blessy, anong ginagawa mo dito? Nagpunta ako kasi gusto kong makatulong. May information ako na pwedeng mag-prove na hindi ikaw yung pumatay kay Sir William. Tama na! Ano ba? Stop it, please! Stop it! Oh my God! Bago ka! No! Tama na! Insultuhin mo kami! Huwag lang ang mga magulang namin, ha? Security, get these thugs out of here! Bad na sila dito! Thugs, I'm the general manager of this resort. Take him out. Sinapak niya ang isa sa mga board of directors. Mas mataas ang posisyon ni Mr. Robles. And even though you're the general manager here, that is not our company policy. We do not condone violence in Dream Paradise. You of all people should know that. Ano pang hinihintay nyo? Palayasin nyo na sila! I'm just spitting facts here. Walang personalan. Eh, kanina mo pa kami pinipersonal! Kung ayaw nyo mawala ng trabaho, kayang-kaya kayong sesantehin ni Mr. Robles. Ano pa hinihintay nyo? My father trusted you. And this is how you're gonna repay him? We should have never let someone like you onto our resort. Ako yung nasa front desk nung araw na pinatay si Sir William. Tandang-tanda ko pa noon nung dumating ka tapos hinahanap mo si Sir Matthew, di ba? 6:50 ng gabi. Naalala ko yun kasi nagsiselfie ako noon tapos nakagip ka pa nga sa picture eh. Tignan mo. Eh, di ba may nakalagay na time sa photos na kinukuha natin? Kaya may pruweba ako na ganung oras ka dumating sa resort.
Drew, Matthew. Hindi na dapat kayo pumatol para hindi na lumaki yung gulo. Pia, he crossed the line. What am I supposed to do? Stand by and let him disrespect our father's name? Kuya, huwag tayo pumayag na ipaban nila tayo sa resort. Magreklamo tayo. According to the bylaws, walang power si Mr. Robles to decide on his own. It's all right. I already spoke to legal about what actions we can take next. I did not foresee this. Hindi ko alam na ganun yung gagawin niya. Huh? What do you mean? Ibig sabihin, totoo yung sinabi ni Kaloy. May nangailam ng CCTV. Beses, salamat ha. Salamat kasi nag-decide ka na magsalita na. Gusto ko nga mag-sorry, Ikit. Natakot kasi ako magsalita noon kasi ayokong madamay. Kaso, hindi na ako makatulog kasi nakakonsensya na ako. Ni hindi ko nga alam kung paano ako makikipag-usap sa pulis. Pero, buti na lang, nilapitan ako ni Bobs. Siguro, sign na rin yun para magsalita na ako. At tumulong ako. Alam mo, Blessing, bulog ka ng langit para sa akin. Maraming salamat talaga. Sana magamit natin yung picture mo, tsaka yung statement mo, tsaka yung pinadalang video ni Kaloy. Para marinis ko yung pangalan ko para mapatunayan kung innocent talaga ako. Nag-uusap kayo ni Soraya? Yeah, we spoke. But only on a few occasions. And hindi naman niya nababanggit sa akin na ayaw niya sa leadership mo, Matt. Kaya nagulat ako dun sa ginawa niya kanina. Kapal talaga ng mukha niyang Soraya na yan. Wala pa nga 40 days nung namatay si Sir William. Kung ano-ano ng katarantadong ginagawa niya sa resort. Gawin na niya lahat ang gusto niyang gawin sa resort. I-enjoy niya yung mga huling linggong natitira niya. Dahil malapit na natin gamitin ang ebidensya laban sa kanya. Dapat kay Angela at saka kay Soraya ang bulok sa kulong. Mag-ready ka na, Ikit. Dahil malapit na tayong bumalik sa resort. At sa muling pagtapa ko, ako mismo magpapalayas kay Soraya. That's what you deserve for killing my mom. Binibining pangit. Kasing pangit ng itsura niya ang ugali niya. Kit, tinitignan mo na naman ba yung peklat mo? Alam niyo, Miss May, gusto ko nang harapin si Angela at si Soraya. Pero pag nakikita ko yung sarili ko sa salamin, lagi ko pong naaalala na laging panalo si Angela. Palagi po akong talunan. Nakakawala po ng confidence kasi simula akong naging pangit ako. Lagi kong tinatanong yung sarili ko, may chance ba akong makalaban? Kasi palagi na lang akong talo. Palagi yung masama yung panalo. Ikit, alam ko mahaba-haba pang laban natin. Pero huwag kang panghihinaan ng loob. Magpakatatag ka. Tayo,
Huwag ka mag-alala, ha? Kasama ka sa mga plano ko. Ibabalik ko ang kumpiyansa mo sa sarili mo, Ikit. Buburahin natin lahat ng mga hindi magagandang alaala na pinagdaanan mo sa kanila. Lahat ng mga pangit na pangyayari sa buhay mo. Dahil deserve mo ang panibagong simula. Salamat. Miss May, maraming salamat po kasi pa-operahan na po ulit ako. Eh, bakit parang di ka naman masaya? Hindi, Miss May, na-trauma lang kasi ako eh. Di ba, dati napa-operahan niyo na po ako. Tapos umasa po ako na babalik po yung dati kong itsura. Pero pagkatapos po nung operasyon sa akin, nadismaya po ako kasi pangit pa rin po ako. Kaya parang ayoko na pong umasa sa wala. Kit, ang buhay, try lang ng try. At saka hindi pwedeng masanay ka na nandyan yung peklat na yan. Hanggat nandyan yung peklat na yan, maalala mo yung mga hindi magagandang bagay na ginawa sa'yo nila Soraya. At yung peklat na yan ang magpapaalala na hawak nilang buhay mo. Sigurado ka ba na wala na si Marikit sa Malaysia? Madam, dinoble-check na namin lahat ng documents. At wala ni isa sa mga registered record na nagsasabi na nasa Malaysia si Ikit. Eh baka naman, never naman siya pumunta doon. Or baka naman, lumipat na siya sa ibang bansa. Langya talaga yung Marikit na yun, ha? Nakakuha pang mag-travel yung gaga. Isa pa pala, madam. Kinausap ko na po yung mga nagbabantay sa posibleng backdoor channel exit ni Ikit. At lahat sila sinabi na wala silang nakatransak o nakausap man lang. Eh kung nandito lang pala si Ikit, eh bakit hindi niyo mahanap? Tita, baka tama yung theory natin. Na nandito talaga si Ikit tapos may tumutulong sa kanya. Sino naman tumutulong sa kanya? Hanapin niyo si Marikit. Pati na rin yung mga kakuntsaba niya. At pag nakuha niyo siya, papatayin ko yung dagang yan. Sasama ko na rin yung mga kasabwat niya. Hindi po, madam. Tsaka pag naoperahan ka na, wala ka ng peklat, babalik pa yung Ikit na palaban. Tapang at Diyosa ng kagandahan. Di ba? Tama po kayo. Alam niyo, Miss May, dapat talaga makatakas na ako sa kanigaan ng mga demonyo na yun. Maraming salamat po kasi nandun po kayo para tulungan ako. Ang dami ko pong natutunan sa inyo. Sobra. Naalala ko nga po sa inyo yung tatay ko. Kasi si tatay po yung lagi nagpapalakas sa akin ng loob dati. Alam mo, sayang nga lang at patay na si Rika. Kung buhay yun, tutulungan pa rin kita na makasuhan siya para mabigyan naman ng katarungan ng pagkamatay ng tatay. Salamat po. Pero sigurado po ako mismo kung nasaan lang si tatay ngayon. Pakasaya nun. Kasi meron pong taong kagaya niyo na walang sawang tumutulong sa akin. Mahal na mahal mo talagang tatay mo, no? Opo, sobra. Ano nga palang pangalan ng tatay mo? Para madalo ko naman yung puntod niya at makapag-alay ako ng dasal. Talaga po. Si tatay po. Tatay Higa. Are you ready for your surgery? Sige na, hindi ako aalis hanggat dito ako sa operasyon. Dito lang ako. Opo. Alright. Yeah. Gusto niyo, maraming salamat po sa lahat. Salamat po.
kaya natin tanggalin tong benda ko. Kasi Miss Min, natatakot ho ako eh. Baka pagtanggal po nitong benda, baka po pangit pa rin po ako. Baka masayang yung perang pinampa-opera niyo. Nakakahiya naman po sa inyo. Marikit, ano bang nakakahiya? Yung mga kalaban natin dapat ang mahiya. At kung ano man ang kalabasan ng surgery na yan, walang magbabago, Marikit. Okay? Magiging okay pa rin ang lahat. Tama po. Marlene? Sige po, Dok. Diyos ko, kayo na po bahala kung ano man po magiging result, Panginoon. Finally, nagbalik na ulit ang binibining Marikit. And here are the new members of our board of directors. But they are not yet complete. Sige. Ang huling member ng Board of Directors, Spotlight. Matthew, that's Mom. Akala ko ba, pinapatay mo na yung bidabidang si May na yan? Mom, how did you and Ikit find each other? Ano ba kasi talagang nangyari sa'yo? Ba't ang tagal mong nawala? We have to do something to show them that we're not losers!